Sino? Pero pwedeng sa ano, hindi natin sabay ito i-release. Okay, sige, sige. After. Okay. Iba naman yung outfit. Sa presidency, sa mga tumatakbo, narinig ko yung mga alok nila sa ating mga mamamayang Pilipino. I think everyone is qualified. But, para sa akin, ang pinaka kailangan ng, ako lang ang pinaka kailangan ng mga Pilipino sa panahon natin ngayon, sa nangyayari sa bansa natin, na makakabuti sa pangkalahatan. Si Duterte, si Digong. Bakit? Paano ko nasabi yun? Marami na tayong napuntahang lugar. Na-experience ko ang Davao. Doon pa lang, nakita ko na yung resulta ng pamamalakad niya bilang mayor dun sa Davao. Na-experience ko rin ng makausap ang mga lokal doon, ang mga mahal nating Davaoeños. Kasi nagtataksi ako doon, it's very safe. Seguridad, napakaganda. Ang kwento sa akin, nagkaroon akong close encounter sa mga tao. At sa tuwing nakakausap ko sila tungkol sa lugar nila, nararamdaman ko sa kanila yung tuwa nila na pagpapasalamat nila na si Digong ang naging mayor nila. Kasi noon daw sa Davao, kahit barbecue stick, makapatay lang ng tao, nangyayari doon. Kahit saan may saksakan, napakagulo daw. Yung mentor ko doon din lumaki, sinabi niya, after school, maraming mga rebelde na nagbabarilan talaga sa daan. Si Digong lang daw ang nakapagpabigay ng kapayapaan through his knowledge, what he is capable of. Napag-isa niya ang nagkakaroon ng peace and order ang mga Islam, ang mga NPA, ang mga Pilipino, ang mga military natin doon sa ano. So, para sa akin, siya ang kailangan natin dahil sa palagay ko at nakikita ko mangyayari, magkakaroon ng pagkakaisa ang Luzon, Visayas at Mindanao na matagal na nating problema at saka ang krimen. Ako lang to.